Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang umaga Pilipinas, mainit na balita ang muli namin ihahatid sa inyo ngayong araw ng Sabado. Kasama pa rin ang mga kawani ng ahensya ng pamahalaan. Ating pakinggan ang kanilang punto sa iba't ibang issue ng bayan. Ako po si Aljo Bendijo. At sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar mula sa PCOO, ako naman po ang inyong lingkod, Jose Crack Ignacio. At ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. At upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lamang po ay makakasama natin sa programa sina Quezon City Mayor Joy Belmonte at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. At samantala, kung meron po kayong katanungan, mag-comment lamang sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Sa ating unang balita, inaprubahan na po ng IATF na i-extend hanggang January 31st, 2021 ang travel restrictions sa ilang mga bansang may naitalang bagong variant ng COVID-19. Kaya naman hindi pa rin po pinapayagang pumasok ng Pilipinas ang mga biyaherong manggagaling o daraan sa mga bansang makikita sa inyong TV screens ngayon. May direktiba rin ng IATF sa Department of Transportation na tawagin ng pansin ng mga airlines na magsasakay ng mga pasaherong manggagaling sa mga bansang kabilang sa travel restrictions. Samantala, mas paiigtingin at palalawigin pa ng pamahalaan ang contact tracing efforts hanggang sa third generation contacts para sa mga magpopositibo sa new variant ng COVID-19 upang matiyak ang hindi kakalat ang sakit. Vaccine roadmap ng pamahalaan at tamang implementasyon nito malaking halaga upang mapagtagumpayan ang laban sa COVID-19 ayon kay Senator Bongo. Para sa detalye, panoorin natin ito. Hindi pa tapos ang isang laban hanggat hindi pa natuturukan ng COVID-19 vaccine ng mga Pinoy. Yan ang giniit ni Senate Committee on Health and Demography Chairperson, Senator Christopher Bongo. Ngayon pangalangan niya, bukod sa paglaban sa pagkalat ng nakamamatay na virus, kailangang labanan din ang mga maling paniniwala kontra sa bakuna sa pamamagitan ng pagpapaigting ng information campaign para dito. Palalakasin niya ang information dissemination campaigns o awareness information plan dahil sa kanyang pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa, marami pa rin ang di nauunawaan ang vaccination program ng pamahalaan. Dahil matutuldukan lang niya ang laban sa COVID-19 kapag nariyan na at naiturok na ang bakuna na siyang susi para makarecover na ang Pilipinas. Napakahalaga po ng papel ng bakuna sa ating recovery mula sa kasalukuyang pandemya. Importante po na maintindihan ang ating vaccination plan, lalo na po ang priority population. Ilatag natin sa kanila ngayon pa lang ang buong proseso. Pagtitiyak naman ni Go na hindi na maranasan ang mga issue sa master list noong pinatupad ang unang tranche ng Social Amelioration Program, kasunod ng hakbang ng mga local government units na tutukuyin ang mga priority individuals habang ang national government naman ang magbavalidate sa listahan. No Filipino should be left behind in our road towards recovery. Pantay-pantay po dapat ang access at hindi lamang ang may kaya sa buhay ang dapat makakuha ng vaccine na ito.
Ikatlong araw na po mula nang maibalita ang unang pasyente ng positive sa COVID-19 na UK variant. Alamin po natin ang ginawang aksyon ng lokal na pamahalaan ng Quezon City upang matiyak na wala pong hawahan na mangyayari sa syudad. Makakausap po natin ngayong umaga ang butihing alkalde ng Quezon City, Mayor Joy Belmonte. Good morning po, Mayor. Mayor, yung audio po natin, Mayor. Good morning po. Opo. Mayor, gaano po kalawak ang ginawa ninyong contact tracing at kumusta na po yung lagay ng mga naging close contacts ni patient 0 for UK variant kung meron man po? Sa kasalukuyan, Rocky, we have already contact traced 143 individuals. No? These comprise of yung close contacts o tinatawag natin first generation contacts. Ito yung mga nakasama talaga ng malapit ng ating pong pasyente at yung mga second generation contacts. Ito naman yung mga contacts ng close contacts. So doon po sa first generation contacts kasama po dyan yung mga pasahero na galing QC na kasama niya kasi syempre pag hindi taga QC hindi naman po namin responsibilidad. Pangalawa, kasama rin po yung mga health workers at yung mga birth na nag-alalay at tumulong sa ating pong pasyente na makarating mula sa hotel kung saan siya naka-quarantine hanggang po sa isolation facility kung saan siya ay ngayon nananatili. At yung mga family members din, bagamat hindi naman sila talaga close contacts dahil hindi naman sila nakasama ng pasyente after coming home from Dubai. As a precautionary measure, we also tested them. Then there's the second generation contacts as well. No? So more than half of them have already been swabbed and all of them are currently on quarantine. Opo. Pero wala pa pong test results na lumalabas. Opo. Mayor, unahin ko na lang po yung tanong na ating kasama sa media. May tanong po si Rida Reyes ng GMA7. Ito po unang tanong niya, ano daw po yung update sa contact tracing na ginagawa sa mga kasamang pasahero naman sa flight EK 332? Mayroon po bang iba pang na-trace na nakatira po o na taga Quezon City? At ano rin daw po ang resulta ng isinagawang reswabbing sa girlfriend ng lalaki nag-positive sa COVID mula po sa flight na ito? Yes, so ang alam ko, based on the DOH information, they have already contact traced the majority of the passengers from this flight. No? And like I mentioned earlier, 8 doon sa mga pasahero ay taga Quezon City. So doon sa 8 na taga Quezon City, ang 7 po ay amin ang na-contact trace. First and second generation contact tracing. At yung isa lang po nawawala kasi mali po ang contact details na inilagay po niya. No? So hindi po namin siya makontak. There's one individual that is missing. No? Now doon sa mga na-contact trace nating mga pasahero from Quezon City, lahat po ay na-swab na, lahat po ay isolated na. Kaso lang po hinihintay pa po nating lumabas ang mga resulta. Yung sa girlfriend naman na reswab na, nandun na rin po siya sa isolation facility. Again, we are still waiting for the results to come out. Opo, pero Mayor, ano po ang magiging liability ng nag-iisa na po itong sa kasama dito sa Quezon City dahil may mali pong number sa tingin ninyo yung kanyang ibinigay, contact numbers, pero yung address po niya? Well, yung address, wala po sa amin yung address, basta contact phone number lang po ang binigay po sa amin. So, hindi po namin siya makontak. But we are, at the moment, trying to get more complete details of this individual. At I think, ang pagkaintindi ko rin dun sa seso ko, may address din yata pong nakasulat, pinuntahan din po nila yung bahay, hindi rin po taga doon. Tanong pa rin po mula kay Rida Reyes, ano po yung paghahanda ng Quezon City LGU sa rollout naman ng COVID-19 vaccine at ano po ang planong orderin ng brand? Kasi may ilang pong LGUs na nagsasabing atras na daw po ang planong pagbili ng bakuna galing sa China dahil ayaw po ng mga constituents.
Well, at the moment po, we have already signed a tripartite agreement with AstraZeneca. Alam naman po natin na we were able to order 1.1 million dosages. That is good for 550,000 individuals. At may naiwan pa po sa ating pong inilaan na budget na 1 billion. At we are currently in talks with other pharmaceutical companies. Ang inuuna po natin ay ang mga pharmaceutical companies na meron na silang natanggap na emergency use authority mula sa mga bansa na may mas stringent regulatory requirements, no? Like the UK, like the USA, and other European countries. So the companies that we are talking to are these ones, no, that have already received emergency use authority from stringent regulatory bodies. No? But however, having said that, kulang obviously yung 1 billion peso budget namin doon sa pangangailangan ng lungsod Quezon sa dami po ng populasyon natin. So umaasa po talaga tayo sa tulong at suporta din ng national government. And in that regard, we trust in the judgment of the national government kung ano po ang mga bakunang i-allocate nila sa mga naiiwan pang mga mamamayan ng lungsod Quezon na hindi ma-cover ng ating pong 1 billion peso budget. Opo, Mayor, may pahabol lang pong tanong si Belia Carriazo po ng Bandera. Bakit daw po pinayagang mailipat from the hotel bago po malaman ang result ng swab test sa kanya? Di ba ito paglabag sa 14 days strict quarantine? No, actually, yung hotel, nag-test siya nag-test yung pasyente ng positive for COVID, no? Tapos inilipat na sa quarantine facility nung lumabas ang resulta na siya ay B117. No? Pero actually, nandun pa rin siya sa hotel at the time he found out that he was positive for the UK variant. Hindi naman po siya nilipat kaagad. They waited for the second test. No? And then, nung nalaman na ganun na nga, nilipat na talaga sa isolation facility. Okay. Dahil alam na he's positive for a more serious illness. No? Opo, nabanggit niyo rin po na tumutulong po kayo sa Department of Health para tuntunin po ang mga pasahero ng Emirates flight na sinakyan din ni Patient Zero. So, kumusta yung pagpunta po sa kanilang mga bahay? Patanong lang po, Mayor. Yeah, so like I mentioned to you, 7 of them, of the 8 from Quezon City have already been quarantined at tested. So, at na contact trace na rin po ang kanilang mga close contacts, itong 7 passengers na po na ito. So, there's just one missing person. Actually, I have her address and I have her phone number with me. Pero as per my SESU, they called the number and they went to the address, hindi po siya nakatira doon. That's why we have to exert extra effort to find this person. Opo. Mayor, ano po yung naidulot ng balitang ito sa inyong lungsod? Well, una, medyo nalungkot lang ako kasi the DOH came to our city right after they found out that this patient was positive, no, for the UK variant. And nagpaplano sana tayo ng maayos na communications plan because ang ayaw natin mangyari ay magpanik yung mga mamamayan, lalong-lalo na at yung pasyente naman na ito ay hindi tumuntong sa komunidad, hindi po umuwi sa bahay, nilipat kaagad sa atin pong quarantine facility. No? Pero nagkataon po ay na prematurely na nabalita na taga-Kamuning itong taong ito without describing the circumstances around his case. No? Hindi sinabi na wala naman siya sa barangay. And because of that, this caused a lot of panic, massive panic actually doon sa barangay, to the point na na-discriminate na po ang mga mamamayan ng barangay Kamuning. Ang iba sa kanila ay hindi na po pinapasok sa trabaho ng kanilang mga employers. Tapos yung mga palengke, yung mga groceries, ayaw na po pumunta doon ang mga mamamayan para mamili. No? And I think that this is because, again, of misinformation, probably a lack of information, probably premature informing of the public without proper guidance. No? Kasi kailangan talaga pag nag-inform tayo sa public pertaining to new information, kailangan kompleto na at kailangan ma-anticipate natin ang mga consequences so that we can avoid panic that is unnecessary. We can avoid outcomes like discrimination, which again is not called for or has no basis. Opo, Mayor, alam po namin naging masigasig naman po ang local government ng Quezon City sa pagpapaliwanag na ito. Pero kumusta na po yung naturang barangay sa kasalukuyan? Okay na rin po ba? Nagbukas na rin ba? Opo, go ahead, ma'am. Yes,
Rocky, I'm happy to say, no, nagkaroon tayo ng crisis management because of that. So the whole of yung araw, pagkatapos na lumabas yung balita, talagang nag-all-out information campaign kami sa media at sa lahat din ng ating mga mamamayan to tell them the truth. No? Because it's important that the news is always complete. Kompleto po talaga ang balita. Otherwise, magiging fake news din siya. No? Incomplete news is fake news. So it has to be complete para maunawaan ng taong bayan. At awan ng Diyos, tingin ko na reassure naman yung mga taga-barangay Kamuning na hindi talaga threat ang pasyenteng ito sa kanila dahil hindi po talaga umuwi sa kanila. Nagkataon lang na ang kanyang address ay Barangay Kamuning. No? So in the meantime, this patient is actually doing quite well. Asymptomatic na po siya. Wala na po siyang mga simptomas at hinihintay lang po nating matapos ang kanyang antibiotics at ang kanyang at madeklara ng ating mga doktor that he is well, no? So he's actually okay. Hindi nga natin nailipat sa hospital. So that proves, of course, that while data shows that itong variant na to, na mas nakakahawa siya, and that is what we are actually preparing for, the effects on a person na nahawaan ng virus na ito, hindi naman mas grabe doon sa original COVID-19 variant, or COVID-19 virus, rather. Maganda balita po yan, Mayor. Pero may mga balita po na maraming contact tracers ang nag-end of contract na po. Sa inyo po ba sa Quezon City, ano po ang estado ng ating mga contact tracers na napakahalaga po ang ginagampanan sa ating lipunan ngayon dahil sa pandemya? May balak po ba kayong dagdagan pa ang bilang nito? Well, Rocky, actually, naging malaking tulong yung contact tracers na ibinigay po sa atin ng Department of Interior and Local Government. Dahil po sa mga contact tracers na ito, naiangat po natin ang contact tracing sa ating pong lungsod to 30 contact trace to 1 positive patient, no, which is very, very high, no. And I'm hoping and praying na nag-apela na po kasi ako sa DILG na kahit hindi po ma-renew lahat po ng mga contact tracers na inassign po nila sa amin, ang iba po sana ay ma-renew pa rin para hindi naman po masakripisyo yung napakagandang record na ipapakita ng Lungsod Quezon with regards to contact tracing. Opo, Mayor, ang Quezon City po ay talagang napakalaki, pero lately hindi po kayo nawawala sa top 5 na nakapagtala ng pinakamaraming kaso. Nahihirapan po ba daw ang local government na isuppress po yung transmission within your locality o mga kasong ito ay imported po ba mula sa ibang bayan? Hindi naman, Rocky. I'd like to again correct a interpretation, no? Kasi una, hindi totoo na araw-araw nandun kami sa top 5. There are days na wala kami sa top 5 and there are days nandun kami sa top 5. So fluctuating naman din yung balita. Pero I also would like to stress that the population of Quezon City is 25% of Metro Manila. Napakalaki po ng aming pong populasyon. Kaya pag absolute numbers po ang pag-uusapan natin, Rocky, mukhang mataas. Pero pag-usapan natin yung per capita or number of cases per 100,000 members of the population, medyo mababa po talaga sa Lungsod Quezon, lalong-lalo na yung tinatawag na attack rate. We are one of the lowest, in fact, in Metro Manila. So given this way of interpreting things and understanding things, actually, hindi po tayo nahihirapan. Malaki lang talaga yung ating lungsod. And in fact, Quezon City, as of yesterday, we have received data from Octa Research, which is our partner in analyzing our COVID data. Quezon City is, in fact, has a reproduction rate of below 1 already, which is good. Kasi anything below 1 means that we are recovering. And in fact, so the rest of NCR is still 1 and above. So we are still doing quite well compared to the rest of the region, although that everybody is doing well naman po. No? So I would just like to reassure the public of that. And in terms of positivity rate, 5% po ang positivity rate ngayon ng Quezon City. And as per the World Health Organization, 5% is actually not bad. It's actually quite positive. It's towards recovery na po itong 5%. Opo. Mayor, may pahabol lang po si Belia Carriazo ng Daily Tribune. It was the Quezon City Health Department daw po who said na nag-request na ilipat sa Quezon City prior to the result of the swab test. Inilipat lang after nung lumabas na positive siya sa bagong variant. No, I think the protocol is, di ba, nagsistay sila sa hotel hanggang sa sila ay mapatest, di ba? Tapos,
ideally, kapag negative o positive, anuman ang result, ayon sa protocols ng DOH, kailangan ipagpatuloy pa rin ang 14-day quarantine. Yan ang alam ko, Rocky. No? So whether you're negative or positive, you still have to continue with your quarantining. But because he was positive, at hindi pa natin alam at this time na meron siyang UK variant, automatic tinatawag po sa barangay po yan. Ang tinatawag na Barangay Health and Emergency Response Teams para ilipat na po dun sa lungsod kung saan siya nakatira para doon na siya aalagaan ng mga health workers ng lungsod. So after he tested positive, yung birth ng Kamuning, tinawagan na po ng Bureau of Quarantine, pinasundo na po yung pasyente tapos dinala na po diretso dun sa isolation facility at dun naman po natin siya inaalagaan sa kasalukuyan. No? Now, the girlfriend also remained under quarantine, yun yung pagkaintindi ko. Pero siya ay pinayagan umuwi dahil nag-iisa lang siya sa kanyang bahay. Wala po siyang kasama sa kanyang bahay. So, she was allowed to undertake home quarantine. Pero under other circumstances, kapag may kasama po sa bahay, ang alam kong protocol ng Bureau of Quarantine, hindi po talaga pinapayagang umuwi ang pasyente hanggat hindi matapos yung 14-day quarantine period, regardless of whether positive or negative. Opo. Mayor, may libre daw po kayong RT-PCR test naman para sa mga namanata po nung pista ng Quiapo. So paano po ang magiging kalakaran nito o proseso at sa mga naunang nagpa-swab, may nagpositibo po ba? Well, so far, Rocky, no, ang ginawa po natin ay nanawagan tayo sa mga mamamayan na nag-attend ng traslasyon sa Quiapo na mag-avail ng free testing sa ating pong lungsod. No? So, all they have to do is go to the nearest health center where they will be obviously processed, interviewed, and if necessary, they will be swabbed. Pero more than likely, kung nandun sila 100% sa kanila, isa-swab. Whether may symptoms o wala. Pero konti lang kasi yung pumunta. So ang ginawa natin, tayo po ay humingi ng listahan mula sa Manila Police District dahil may contact tracing forms naman po doon sa event at pinalista po namin lahat ng mga taga Quezon City. So we already received the first batch of Quezon City residents who went to the event. More than 3,000 na po ang mga pangalan natin at isa-isa po natin sila ngayong tinatawagan para kumustahin at anyayahan na magpa-swab sa atin pong mga health centers for free. So yan po ang situation natin ngayon. And just earlier, kausap ko rin po ang Quezon City Police District Chief namin at sabi niya may padating ng second batch na mga pangalan. So same procedure naman po yan, Rocky. We're just very careful, no, na gusto natin to cover all bases. So bagamat kahit wala pa tayong naririnig na mga symptoms, we still want to be proactive about it. And we ourselves are calling them up and inviting them over to be tested. Opo. Mayor, sa usapin naman po ng bakuna, saan daw po hinugot o kinuha ng sangguniang panlunsod yung pondo para po maitaas nyo po sa 1.1 million doses? Tama po ba ng AstraZeneca vaccine mula po sa initial na 750,000 doses lamang? Actually, Rocky, mura lang yung AstraZeneca, no? I don't know if pwede ko sabihin, pero it's about $5 per dose. So for one individual, it's $10. No? So, or $11 kung may added miscellaneous cost. No? So yung 1 billion pesos na nasa budget ng lungsod natin for 2021, is more than enough to cover the 1.1 million dosages. No? The problem initially was not the budget. The problem initially was AstraZeneca could only allocate 750,000 dosages to Quezon City. Kaya naging 750,000. Hindi naman po dahil kulang ang budget. No? So later, nung nakipag-ugnayan ulit tayo sa AstraZeneca, they told us that they can actually allocate more for Quezon City and that we were more than happy to accept the additional allocation for our city. And later on, kung tawagan pa po tayo, para sabihin meron pa rin po silang maibibigay sa atin, kaya pa rin po tanggapin ng ating lungsod dahil meron pa rin po tayong budget. No? Now with regards to yung budget na yan, kung saan galing,
Ayan po talaga ipinaghandaan ng ating pong lungsod because we know for a fact that the vaccine is something we have to prepare for. So as early as 2020 of August, yung buwan ng Agosto na nagpe-prepare po tayo ng ating pong budget, nandyan na po ang 1 billion for the purchase of vaccines. And that is because under our administration, more than or rather almost 50% of our budget, 46% of our budget is allocated for social services because ito yung pangangailangan ng panahon ngayon. No? Health services and other forms of ayuda na pwede po natin mamigay sa ating po mga mamamayan sa panahon po ng pandemya. So, hindi po ito hinugot, pinagplanuhan po talaga ito, Rocky. Opo. Mayor, nung Webes po, sinabi ni Navotas Mayor Tiangco na nagpa-survey po sila sa kanilang mga residente kung gusto o ayaw ba nila na magpabakuna kontra COVID-19. Tinanong din nila kung anong brand po yung pipiliin nila. Si Mayor Nieto naman po ng Kaita ay nakinig din sa kanyang constituents through social media. May ganito rin po ba kayong public consultation na ginagawa, Mayor Joy, sa Quezon City? At kumusta po yung response? Yes, Rocky. Meron tayong survey rin na isinasagawa. Ito ay ginagawa natin in unison with the application for our unified Quezon City ID card, no? Not that we are rolling out at the moment. So may tanong dyan, are you willing to be vaccinated or do you want to be vaccinated? May boxes dyan, yes, no, undecided. Pero hindi po natin nilagay kung anong brand because I think that the people are not yet aware of the different characteristics of these different brands. Lahat naman ng naririnig nating balita ngayon come from various sources. Sometimes they are conflicting. Sometimes hindi naman galing sa doktor, galing lang kung sino-sino, hearsay lang. And I don't think that the people at this stage, when kulang pa ang impormasyon, are in a position to say, itong brand ang gusto ko, o yan ang brand na gusto ko. No? Ang pinaka-importante para sa atin ngayon is to determine gusto ba nilang magpabakuna or hindi. And dito sa Quezon City, many people are willing. No? Konti lang nga ang hindi pero ang pinaka-majority ay undecided. At undecided sila based on issues like safety and efficacy. So, it is the duty now of our medical professionals, of the FDA, to be able to choose the vaccines that they believe are most effective and most safe, no? And then kami naman dito sa local government, pag nakita naman natin na ito yung ini-endorse ng ating mga professionals, lalo-lalo ng FDA and other regulatory bodies, it is our duty to convince our citizens that they must be vaccinated so that we can achieve herd immunity and that we can reassure them that the vaccines that we will be offering to them have undergone stringent protocols and are in fact the best vaccines that we can offer to them. No? But in terms of asking for the brand, I don't think that this is the right time to do that and I don't think our people are educated enough to make that decision. Opo. Because I myself, Rocky, am not educated enough to make that decision even for myself. I am relying on our health professionals to make that decision for us. Opo, sabi niyo nga po, malaki yung porsyento na mukhang undecided po. So sa inyong panig po ninyo, paano niyo po kukumbinsihin yung mga residente nyo na takot pa, hindi natin masabing takot o talagang agam-agam talaga sila sa bakuna. Kayo po ba ay magsasagawa ng konsultasyon o ano po ang inyong proseso para naman po mahikayat sila? Actually, Rocky, nagsimula na nga kami. Alam mo naman dito sa Quezon City, napakaaga laging kumilos kasi ang daming tao So, ang daming kailangan talaga nating i-reach out. So, we already started. We have a webinar series that has already been rolled out kung saan ipinapaliwanag muna natin yung mga basics. Ano po ba ang pagbabakuna? Bakit kailangan magpabakuna? Ano po ang epekto ng pagbabakuna? Etc. Basic information lang po. Tapos, later on, we will graduate to other forms of information. Ito po ang characteristics ng bawat bakuna na inaprubahan ng FDA, no? O kaya inaalay sa atin ng national government. So, para pwede rin sila kahit papaano, given that they have limited choices, hindi naman po lahat ng bakuna is available for everyone, no? Pero at least given the limited choices, they can make some form of choice din naman, no? And what we're doing is by sector. Kasi yung messaging dapat iba. Depende dun sa sector na ating kinakausap. Sa kabataan, iba ang messaging. Sa senior citizens, iba ang messaging. Sa ating pong barangays, iba rin po ang messaging. So we are tailor-fitting the message based on the target
audience. And dyan nakakatulong yung survey natin, no? Because doon sa tanong na why are you undecided, doon natin malalaman ano ba talaga yung issues na nakakapangamba sa ating pong mga mamamayan at doon tayo mag-zero in sa messaging natin. We will tailor fit the message to address the very concerns of our people. Opo, panghuling mensahe na lamang po, Mayor Joy, sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga residente ng Quezon City. So sa lahat po ng mga residente ng Lungsod Quezon, wag po kayong mag-alala patungkol dito sa nabalitaang pasyente natin na may UK variant. Hindi po siya lumapag sa atin pong lungsod at sa atin pong barangay, no? So dumiretso po siya sa isolation facility. Ang isolation facility po natin malayo po sa kalunsuran. Wala pong chance na makahawa siya. At ngayon ay malapit na po siyang gumaling, no? But having said that, of course, we know now that there might have been other passengers also on that trip that could have tested positive or could have been positive for this kasi random lang po pala, Rocky, nalaman ko, hindi naman po pala lahat ng positive ay nag-undergo pa ng testing for the new UK variant, no? So baka may mga hindi natin na test na merong UK variant, and so given that it is already in our country, we have to practice even greater health protocols, no? Hindi po iba ang pamamaraan ng paghawa. It's the same, Rocky, no? The same mode, no? Pero mas nakakahawa lang siya. So ibig sabihin nun, mas maingat lang po talaga tayo at dapat mas vigilant. Dito naman po sa panig ng lungsod, in-instruct ko na lahat ng ating pong mga barangay officials to heighten their surveillance sa iba't iba na lang jurisdictions, to observe for clustered cases in case there is community transmission, or kung napagmasdan nila, bakit parang mabilis ang paghawa sa isang lugar na ito kumpara sa iba. Kailangan i-report nila kaagad sa amin para agad-agad din natin mabigyan ng tugon. And having said that, gusto ko rin lang i-assure ang mga taga-Lungsod Quezon, we are ramping up testing, we are ramping up surveillance, we are ramping up our contact tracing. Hindi po nagpapabaya ang Lungsod Quezon, mabilis po tayong kumilos, pero kailangan din po nila, kayo po, ang ating po mga mamamayan, to do your part as well. So if you observe anything, for example, mga tao sa inyong mga barangay na hindi nagsusuot ng face mask, hindi nagsusocial distance, hindi sumusunod sa minimum health standards, kailangan din po nilang sabihin sa amin sa lungsod para aktuhan po natin ito. Please call our hotline, that's 122, para we can act on the observations that you have made. And we need a whole of city approach to be able to address the COVID-19 pandemic. Kailangan po tulong-tulong po tayong lahat at magtiwala po tayong lahat sa isa't isa. Yun lang po, Rocky. Thank you po. Opo, maraming salamat po, Quezon City Mayor Joy Belmonte. Ingat po kayo. Salamat po. Huwag po kayong aalis, magbabalik pa ang public briefing, #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to. Narito ang mga pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Observe proper respiratory etiquette. Takpan ang bibig at ilong kung babahing at uubo. At itapon ang ginamit na tissue. Magsuot ng face mask tuwing lalabas ng bahay. Iwasang hawakan ng muka, pati na ang mga bagay na madalas hawakan ng tao. Mainam din na magsuot ng face shield, lalo na sa mga lugar na hindi maganda ang ikot ng hangin. Physical distancing. Maglaan ng 1 metrong distansya sa pagitan ng inyong sarili at iba. Panatilihin sa bahay ang mga matatanda, bata, buntis at may sakit. Limitahan din ang kontak sa kanila kung palagi kang lumalabas ng bahay. I-disinfect ang mga bagay na madalas gamitin at hawakan. Hanggat maaari, manatili sa bahay, mag-work from home, at lumabas lamang kung bibili ng mga pangangailangan. Kung may nakararanas ng sintomas ng COVID-19, agad silang ibukod o dalhin sa quarantine facility. Let's beat COVID-19! Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to!
Kaya natin to. Kaya natin to. Nagbabalik po ang public briefing, #laging handa PH at upang ipaliwanag naman ang mga paghahandang ginagawa ng siyudad ng Baguio para sa vaccination program ng pamahalaan at iba pang mga strategiya upang mapigilan ang pagkalat pa ng COVID-19 sa lungsod. Makakausap natin si Mayor Benjamin Magalong. Magandang araw po, Mayor. Good morning, Aljo. Good morning po kay Yusek Rafi at sa ating po mga tagapakinig at televiewers. Opo. Mayor, ngayon po ay kasalukuyang limitado ang pagpasok ng tao sa hangganan o border ng Baguio. Tama ho ba? Ilang pang mga karatig bayan ninyo hanggang Enero 22. Ano po ang dahilan po nito, Mayor, at sino-sino lamang ang pwedeng makapunta dyan sa Baguio? Unang-una, gusto ko lang ipaalam sa inyo na regional border control, ito'y arrangement namin sa aming mga neighboring municipalities. At napag-usapan namin para makontrol yung mobility ng tao, especially kontrolin natin yung mga walang essential travel, pagkaroon kami ng border control. Ang importante rito, pag dumaan ka sa mga checkpoint, meron dapat HDF, meron ka rin government ID at yung certificate of employment. Kinakontrol lang namin yung mobility ng tao dahil every time na nagkakaroon ng, minamonitor kasi namin yan, Aljo. Alam mo, pag nakikita namin doon sa aming analytical tool na tumataas yung galaw ng tao, in a matter of 10 to 14 days, tataas din, magkakaroon ng surge. So yun ang kinakontrol natin after the holiday season. And besides, ito pa yung ginakontrol natin, na UK variant, alam naman natin na makataas ang kanyang transmissibility. Opo. How about yung mga turista na may schedule pong non-essential travel papuntang Baguio City o kaya dyan sa La Trinidad? Ano po ang gagawin po nila? Pinapayag naman namin yung mga turista dahil nagkakaroon naman sila ng swab test. Pero kaming antigen test. Ang isang issue kasi namin with our neighboring municipalities is walang swab test yan. In and out yan sa lungsod ng Baguio. Kasi malay yung aming mga residenta, in and out din sa lugar ng Baguio. Kaya kailangan talaga namin magkaroon ng konting control sa galaw ng tao, lalo-lalo na kung galing sa Benguet at galing din sa Baguio papuntang Benguet. Pero mga bisita, pwede sila, basta meron silang mga kaukulang mga papeles, at kailangan din nila mag-register dun sa visita.baguio.gov.ph. Opo. Mayor, meron po kayong tinatawag na BIMP, Baguio in My Pocket application, para sa mga, kung anong uunahin yung mabakunahan po dyan. Can you tell us more about this, Mayor? Okay, yung BIM is actually a complete solution. Hindi lang siya pang bakuna, kundi it is a solution, part of our digital transformation. Na lahat ng mga transaction ngayon, pwede mo nang gawin using your own mobile phone, no? Or pwede yung mga laptops o computers. So lahat ng mga residente ng Baguio nare-require na namin magkaroon ng enrollment dito sa aming BIM. Kasi part of this is, ang mga functionalities nito, pwede ito sa cashless transaction, pwede ito sa lahat ng mga transaction with government agencies at local government units. Na-empower pa yung ating citizen na mag-report ng mga treatment o mga emergency na mga situations. Pangalawa, gagamitin rin ito para sa contact tracing. And finally, ito rin ang gagamitin namin para ma-monitor at ma-manage namin yung vaccination program. Opo. Gaano po karaming residente ang nagpapakita po ng kanilang interes sa pagpapabakuna po dyan sa Baguio, Mayor? Well, ang target namin dito, Aljo, is we arrive at around 196,000. Kasi ang total population namin is 378. Tatanggalin natin yung 17-year-old below, lumalabas na around 260 na lang ang target population. Pero ang target, if you remember, meron tayong tinatawag na hindi mo kailangan i-vaccinate lahat. So 70% lang to attain herd immunity. So lumalabas na of that 260 plus, 70% of that is around 190,000. Around 996. So times 2 natin yan, more or less around 400 or around 380,000 doses ang kailangan namin dito
sa siyudad ng Baguio. Opo, dinig ko kayo po ay nakipag-deal na sa kumpanyang AstraZeneca, tama ho ba? Para Tama yun, Aljo. mabakunahan around 70% ng populasyon dyan sa Baguio. At kayo po nakikipag-usap din sa ibang mga pharmaceutical company. Kamusta na po yun? Well, okay na yung sa amin sa AstraZeneca. We were able to get a total of 380,000 doses to cover yung 70%. Opo. And at the same time, meron din kami order sa Gamaleya din para at least meron kaming contingency dahil kailangan din namin tulungan yung aming mga kapitbahay ng munisipyo dahil hindi sila nakapag-order. So ako naman, kailangan ko rin mag-consolidate din ng vaccines dito sa Baguio para ma-share ko rin sa aming mga municipalities, lalo-lalo na dito sa urban municipalities namin tulad ng Trinidad, Togon, Tuglay, Tuban, and Sablan. In the same manner na nakipag-negotiate din sa Gamaleya, tapos lately naman, we're doing something to negotiate with and get in touch with Moderna using going through yung process ng negotiation, making sure that National Task Force and DOH are fully aware of what we're doing. Opo, Mayor, hindi masyado malinaw ang dating nyo sa amin dito po. Pasensya na, Aljo. Ito na, Aljo. Okay na. Okay na po, okay na po. So, kayo po ay nakatanggap ng how many doses? 33,000 ho ba? Nadagdagan ho ba yun? Pledges? Well, ang sa amin is initially, ang binibigay kasi ng AstraZeneca namin was 100 and then may tumaas na 150 and then naitaas namin ng 380,000 during the last day of negotiation. So, totally to cover yung aming 70%, pero pang kulang, so we're also negotiating with Gamaleya para makakuha rin kami ng certain number of doses and then also with another company in the US, either Pfizer or Moderna. Humingi kami ng tulong sa national government para makapag-negotiate din kami sa kanila. Kasi kailangan din namin maulekta ng vaccines kasi kailangan din namin ibigay sa mga ibang probinsya ng o bayan ng Benguet dahil ang totally ang Benguet walang na-order sa AstraZeneca. Opo. At nakakaawa naman sila dahil alam mo, kapitbahay mo yan, kailangan mo rin tulungan. Opo. Follow up po sa gitna ng agam-agam ng marami sa pagpapabakuna. Ano po yung mga ginagawang hakbang ng Baguio City para may paliwanag, no? At mapanatag ang loob ng taong bayan na sila po ay magpabakuna, Mayor? Meron kami tinatawag na risk communication. Part of that is the strategic, part of the strategic communication. Meron kami prepare na mga materials, IEC, para may paalam sa ating kababayan, sa ating publiko, kung ano yung mga kahalagaan ng importance ng vaccine at ano yung expected nila na mangyayari pag sila na-vaccinate. Tulad nangyayari sa Pfizer, at tulad ng nangyayari sa mga nakatanggap ng Moderna na nagkakasakit at nagkakaroon muna na for the next 48 hours, nagkakaroon sila ng medyo panlalata o kaya numbness. So, parte lang pala ito ng effect. Normal effect lang ito ng mga vaccine. Tulad ng bata tayo, di ba? Pag tayo nabakunahan, nakakaramdam tayo ng fever for the next 24 to 48 hours. Normal pala yan mga reaction. And this is something na kailangan natin ipaalam sa publiko. Mayor, magandang umaga po. Si Rocky po ito, no? Bigyan daan po natin. Yes, Rocky. Opo, bigyan daan natin yung tanong ng ating kasamahan sa media. May tanong po si Rida Reyes ng GMA7. Ano daw po ang update sa contact tracing na ginagawa sa mga kasamang pasahero sa flight EK332? Ilan na po sila at ilan pa yung hinahanap? Kasi may report po na 13 daw po ang hindi sumasagot sa mga tawag. Yes, total yan na pasahero is around 159. So, ang target natin is talagang kailangan lahat sila. Hindi lang yung nakapaligid na pasahero dun sa nagdala ng UK variant. Kailangan yung entire na pasahero ng airliner. So, that's about 159. 2 days ago, ang total na na-account na nila is 125 na na-interviewed at the same time na quarantine. So, may hinahabol pa sila. At tumutulong ang Department of Interior and Local Government, tumutulong din ang Philippine National Police para talagang mas matrace
yung mga remaining na pasahero na hirap na makontak. Opo, tanong pa rin mula kay Rida Reyes. Mayor, ano daw po ang dahilan sa likod ng postponement ng taunang panagbenga? Well, alam mo, we're just being proactive about it. Alam mo, nung lumabas na itong virus na ito, pinasal na namin last year yung aming panagbenga in anticipation for the possible na outbreak. Ganito rin ang namin dito sa bagong UK variant. We're just being proactive about it. Kailangan namin kontrolin uli ang mobility. Pasiguraduhin namin na walang basta-basta makakapasok sa Baguio dahil pag in-open namin yung aming panagbenga, yan, dadagsayin uli kami ng mga bisita. So yan ang basically yung main reason kung bakit namin kinancel. Hindi naman namin kinakancel totally this year. It's just that what we're doing is we're just holding in abeyance yung celebration, although subject siya, low-key lang yung celebration. Hintayin muna namin kung anong latest development tungkol dito sa UK variant. Opo, tanong naman po mula kay Laila Salaveria ng Inquirer, pwede po ba ipaliwanag daw po ano ang third generation contact tracing? Mas mahirap ba daw po ito at mas matrabaho? Kailangan ba ng dagdag na resources para dito, Mayor? Actually, ang third generation is part of the standard operating procedure sa contact tracing na hindi dapat mag-limit lang ng first generation o kaya second generation. Just to give you a definition, a clear definition, ano bang first generation? Ang first generation is yan ang close contact nung index case, original case, yan yung first generation. Sino yung second generation? Ito yung close contact nung first generation and it follows, ganyan din yung third generation, close contact ng second generation. If you remember, meron tayong well-defined na contact tracing efficiency ratio, that is 1:37. And to be able to attain that, kailangan talaga ang contact tracing should go beyond the first or second generation. It should go to be as far as third generation. Standard yan. Pero because of this, pero kung titingnan mo kasi, nakakalungkot na ang ating national na contact tracing efficiency ratio is just 1:7. Nag-o-oscillate tayo, 1:7, 1:8, 1:9. Tapos babalik pa naman sa 1:7. So napakababa. Sa 1:7, ang contact tracing lang yan ang third generation. So this time, hindi ko ba yan, na alam natin na mataas ang transmissibility, isipin mo yan, 0.4 to 0.7. Ano yung sabihin na? Opo. So the third time po, yung original na virus, for every positive case, potentially magpasa ng apat na tao. Yung 0.07, ibig sabihin, for every positive case, potentially, yung 0.07 na tao. So kailangan talagang matindin ng contact tracing. At magiging isip ng IATA, reinforce ulit yung standard operating procedure na kailangan talaga hanggang sa third generation ang contact tracing. Opo, Mayor, medyo hindi lang po naging malinaw yung dating ninyo. So, dahil po sa pagkakaroon ng new variant dito sa bansa ngayon, palagay niyo po mas mahirap po ang magiging proseso itong sinasabing pagkakaroon pa rin ng sa contact tracing at yung sinasabing third generation? Yes, mas mahirap ang contact tracing dyan. Yan ang challenge ngayon, mas mahirap. Ang isang challenge din, kumunti ang contact tracing natin. Dahil diba na-terminate yung mga contact tracers natin nung December dahil budgetary constraints. So nabawasan na, tapos meron pa itong UK variant na kailangan pa natin paigtingin. So yun ang mga challenges ngayon. So kailangan talagang gumalaw ng gusto ang local government. They should not simply rely on the Department of Health, the PNP, o doon sa limang mga sa nila. Dapat local government should be at the should take the lead talaga sa contact tracing. Dapat talagang directly involved na ang ating mga mayor sa contact tracing para talagang ma-maintain nila yung contact tracing efficiency ratio. Dapat they have to motivate the contact tracers na talagang gumawa ng paraan para ma-reach nila yung third generation.
Mayor, bilang contact tracing czar, doon po sa report ni Mayor Belmonte, meron pong pasahero nitong sa EK332 flight ay hindi po nagbigay ng tamang address at tamang phone number o contact number. Ano po ang magiging liability? Ano po ang magiging aksyon ng inyong opisina para dito? Pwede natin siyang filean ng kaso. Ano? A violation of Republic Act 11332. Meron nakasaad doon na dapat kung magre-report, especially dito sa mga communicable diseases, related sa management of communicable diseases, dapat you have to be very truthful sa mga data na ibibigay mo. So, liable siya doon sa pakas na yan. Kailangan filean siya ng kaso kasi may disruption yan. Opo. Okay. Marami po nga salamat sa inyong panahon, Baguio City at Contact Tracing Czar, Mayor Benjamin Magalong. Samantala, Senator Bongo hinimok ang pamahalaan na lalo pang suportahan ang mga guro ngayong panahon ng pandemya. Narito ang detalye. Hamon sa mga public school teachers ngayon, lalo na mga nagtuturo sa kinder hanggang grade 3, ang paraan kung paano mas maiintindihan ng kanilang mga estudyante ang lesson ngayong online classes o modular ang pagtuturo dahil sa COVID-19 pandemic. Kaya naman umaapela ngayon si Senator Christopher Bongo sa pamahalaan na dagdagan pa ang tulong sa mga public school teachers na humaharap sa mas mahirap na paraan ng pagtuturo. Ramdam anya ni Go ang mga pagsubok na pinagdadaanan ng mga public school teacher, lalo na ang nagtuturo sa mas mabababang baitang. Ang Department of Education ay humiling ng maaprobahan ang hinihinging Early Language Literacy and Numeracy Program Support Fund para sa mga teacher ng kinder hanggang grade 3. Layunin ng programa na mapalakas ang kasanayan ng mga guro sa paghahanda ng kanilang teaching materials sa paraang mas mauunawaan at maiintindihan ng mga paslit na estudyante. Nasa 20 million pesos ang pondo na hinihiling ng DepEd para sa region-wide training para makasabay ang mga teacher sa blended delivery model sa ilalim ng Teacher Professional Development. Una nang inilaan ng DepEd noong nakaraang taon ng pondo para sa face-to-face learning. Pero dahil sa pandemic, hindi ito nagamit kaya inilaan na lang ito para sa blended learning training ng mga teachers. Dumako na po tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Aaron Bayato mula po sa Philippine Broadcasting Service. Thank you very much, Yusek Rocky. Moving on to more stories for today dito po sa Radyo Pilipinas. Sa Zamboanga po, City Health Office nakapagtala ng mataas na recovery rate ng mga nagpositibo po sa coronavirus na frontliners sa Zamboanga. More details from Shirley Espino. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Nakapagtala ng mataas na recovery rate ang Zamboanga City Health Office ng mga nagpositibo sa COVID-19 na frontliners sa Zamboanga. Ayon kay City Health Officer Dr. Dulce Mirabite, may kabuang 656 mula sa 679 frontline workers sa lungsod na naging positibo sa COVID-19 ang gumaling na. Aniya sa kabuong bilang, 362 ay mga uniform personnel, 43 ay mga empleyado ng pamahalaang lokal, habang 229 ay mga healthcare workers. Dagdag pa ni Mirabite, 17 ng mga frontline workers ang nananatiling positibo sa COVID-19 o active cases, habang 6 na ang nasawi. Sa panibagong ulat ng Zamboanga Task Force COVID-19, umaabot na sa 3,789 ang kabuang kaso ng coronavirus na naitala sa Zamboanga, kung saan 91.55% o 3,469 sa mga nagpositibo ang gumaling na. Desde aquí na Ciudad de Zamboanga, Shirley Espino reporta para na Radyo Pilipinas. Thank you very much, Shirley. Punta naman po tayo sa Holo kung saan infodemic drive on coronavirus awareness response and environment or CARE. Inilunsad po ng mga kapulisan sa Sulu. More details from Eloisa Mohammed.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Dumaan sa ilang araw na pagsasanay ang piling mga personal ng bawat municipal police station sa sulong na inisyatibo ng Police Provincial Office sa lalawigan upang maisagawa ang infodemic drive on Coronavirus Awareness Response and Environment o CARE na isa sa COVID-19 response ng pambansang kapulisan. Ayon kay Police Major Ariel Corsino, hepe ng Indanan Municipal Police Station, kanila nang nasimulan ang pagbabahagi ng karagdagang kaalaman hinggil sa COVID-19 na nagdulot ng pandemya sa buong mundo. Aniyan na una na nilang pinulong ang mga kapitan ng 34 na barangay sa Indanan sa kanilang paglunsad ng naturang programa, kung saan itong linggo lamang nasimula nila ang CARE program sa Barangay Bangalan at Barangay Adchid. Mga Barangay Peace Action Team o mga BPATs at iba pang mga staff ng barangay ang kanilang unang naturuan kung paano maprotektahan ang sarili at kanilang pamilya laban sa nakakahawang sakit. Bahagi din dito ang pagtuturo sa maayos na pagtatapon ng face mask at ibang personal protective equipment at paglilinis ng mga gamit upang masiguradong maprotektahan din ang kalikasan. Bilang bahagi din anya sa core values ng kapulisan na makadiyos, makakalikasan at makabansa. Denga Hulosulu Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas. Thank you very much, Eloisa. At yan po mga balitang nakalap ng Radyo Pilipinas. Ako po si Aaron Bayato. Pleasant afternoon to everyone. Sending it back to you, Rocky and Aldo. Maraming salamat, Aaron Bayato mula sa Philippine Broadcasting Service. Samantala, patuloy ang pagpapaabot ng tulong ng opisina ni Senador Bongo para sa mga kababayan nating patuloy na bumabangon mula sa gupit ng nagdaang bagyo. Kahapon, namahagi ang kanyang team ng food packs, bisikleta at iba pang mga assistance sa mga nasalantang residente sa Dingalan, Aurora. Bukod dyan, namahagi rin ng tulong ang senador sa mga residenteng nasunugan sa Zamboanga City. Para sa detalye, panoorin natin ito. Hindi nakaligtas sa hagupit ng dumaang bagyong Ulysses sa Dingalan, Aurora ang bahay at tindahan ni Wilma na winasak at tinangay ng storm surge. Mabuti po may mabait na konsihal sa amin. Pinatuloy po kami rin sa kanyang tindahan na hindi naman po kasalukuyan, hindi naman po niya ginagamit. Nagtitinda na lang po kami ng konting ulam, tsaka konting ricado, halimbawa yung sibuyas, bawang, ricado, yun na lang po ang tinda namin. Ala na po akong grocery. Kapareho rin ang sinapit ni Lola Erlinda. Talagang yung loob ng tindahan ko, solamente ho natitira yung bubong na lang. Pero po yung aming sahig, yung aming tindahan, lahat ho yun na was out. Nadala po lahat yung laman ng aking tindahan. Sina Wilma at Lola Erlinda ay kasama sa mga tumanggap ng pagkain, grocery packs, vitamins, mask at face shield habang may tablet at bike ang ilan sa kanila mula sa tanggapan ni Senador Bongo. Bukod sa pinamigay ng tanggapan ni Senador Go, may livelihood starter kit sila mula sa pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program ng DTI, gaya ng pangsari-sari store, karinderya kits, at bigasan starter kits. May nagbigay po sa amin ng tulong na konting grocery para po pagsisimulaan namin, makapagsimula kami ng paunti-unti. Maraming salamat po kay Senator Bongo. Sa ngayon po ay nagpapasalamat kami dahil ho sa mga dumating na biyaya sa amin, lalong-lalo na kay Presidente Duterte na kami po ay hindi niya naman sana kami pabayaan sa kagipitan namin sa ngayon. Mga nasunugan naman ang tinulungan ng tanggapan ni Senador Go sa Zamboanga City. 154 na pamilya ang tumanggap ng pagkain, financial assistance, food packs, vitamins, mask at face shield na pinamahagi sa Tetuan Central School. May mga tumanggap din ng sapatos, bike, habang Android tablets naman ang ilan. Enero 6 nang nangyari ang sunog na tumupok sa ilang kabahayan sa Barangay Tetuan. Ang mga ahensya ng pamahalaan gaya ng DSWD, DOLE, DTI, National Housing Authority, TESDA at Department of Agriculture maging ang Securities and Exchange Commission ay may kanya-kanya rin silang tulong na pinamigay sa mga nasunugan. Maraming salamat Senator Bongo sa tulong mo sa amin dito sa Tetuan, Zamboanga City. Maraming salamat po Senator Bongo sa tulong na binigay mo sa amin dito sa Zamboanga City. Mula naman sa PTV Davao, magbabalita si Roddy Ray Salas. Roddy Ray, bayong udto.
Maayong udto Aljo, nagsagawa ng preemptive evacuation ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Davao City kagabi sa mga flood-prone barangays o particular na sa mga barangay na nasa gilid ng Davao River matapos biglang tumaas ang level ng tubig sa ilog at nagresulta ito sa flash flood. Kanya-kanyang bitbit at hakot sa kanilang mga gamit ang mga residente ng Purok 20 Sanggilangan, Barangay Maa, Davao City. Kagabi, matapos mabilis na tumaas ang level ng tubig sa Davao River, na tuluyang umapaw at pumasok na sa ilang mga kabahayan. Karamihan, unang isinalba paglikas ang kanilang mga damit, gamit sa bahay na hinakot at mga alagang hayop. Hindi na ininda ng karamihan na makapaghapunan, mailikas lang ang kanilang mga sarili, mga anak at mga gamit. Samantalang sa Barangay Tigato, marami ring pamilya ang lumikas dahil sa pagbaha sa kanilang lugar. Karamihan sa mga pamilya hindi na nag-atubili pang lumikas dahil ayaw na nilang maranasang muli ang nangyaring pagbaha sa kanilang lugar. Ilang taon na ang nakalipas. Agad din namang rumisponde ang Emergency Mobile Kitchen ng Davao LGU sa mga evacuation center upang mabigyan ng agarang hapunan ang mga apektadong residente. Pasado alas 11 kagabi, dahan-dahan na ring bumalik sa normal ang level ng tubig sa Davao River at humupa ang mga pagbaha. Aljo, sa ngayon na maaliwanas na ang lagay ng panahon dito sa buong lungsod ng Davao City. So inyo makikita sa aking background ngayon, ito yung Davao River. Kalmado at balik normal na ang level ng tubig ng ilog. At as of 8 a.m. sa tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, nakabalik na rin sa kanilang mga bahay ang 727 na mga apektadong pamilya mula sa 11 na mga barangays na transected by Davao River kagabi. At yan muna ang huling mga balita mula dito sa Davao City. Rodrey Salas para sa Bayan. Salamat, Rodrey Salas. Dumako na po tayo sa pinakahuling tala ng COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa report ng Department of Health kahapon, January 15, 2021, umabot na sa 496,646 ang total number of confirmed cases. Samantala na itala naman ng 2,048 new COVID-19 cases kahapon. 137 katao naman ang bagong bilang ng mga nasawi, kaya umabot na sa 9,876 cases ang kabuuang bilang ng COVID-19 deaths sa ating bansa. Ngunit patuloy naman po ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 459,737. Matapos makapagtala ng 551 new recoveries, ang kabuong total ng ating active cases ay 27,033. At yan nga po ang aming mga balitang nakalap ngayong araw. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Maraming salamat din sa suporta ng Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Maraming salamat din sa mga sumubaybay sa ating programa. Ako po si Aljo Bendio. Thank you, Yusek. Thank you, Aljo. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ang alam po ni Secretary Martin Andanar. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita tayo ulit sa Lunes, dito lang sa Public Briefing #, Laging Handa PH. Kaya natin to.